Hello. Mega shoutout po sa mga nanood dyan. Kung napadaan kayo sa YouTube channel ko, huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe. Mega shoutout po sa mga nanonood dyan. Sa 1,000 followers. Viewers po pala. At huwag niyo rin po kalimutan mag-like at mag-subscribe din po sa Facebook page na Tatak Albularyo. Magandang gabi po sa inyong lahat at God bless all po. Mega shoutout dyan sa mga nanonood. May ginawa akong agimat. Agimat. Para nga yung tama ng camera. Para nga yung magpakilala. Yata. Okay. Renta pay. Maraming salamat pa pala sa lahat ng nanonood sa akin dahil maabot na tayo ng 2,700 subscriber. Napakabilis po talaga. Mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Maraming salamat po talaga sa lahat ng nanonood. May ipapakita po ako sa inyo. Nakita nyo po ito. Kung magkano halaga nito. Ito po ay sa manyakis na magkukulam. Pero ang halaga po daw nito ay 3,300 yata. Kita nyo po bumitak. Pinainitan lang po siya. Ibig sabihin wala pong bisa. Pag binagsak ko to sa semento, wala pong tunog. Lagapak, pagkasalata, walang laman. Pero ito po, ginawa ko lang to kanina. Pero peres lang po to ginawa ko. Ito, peres lang po yan hinasa. Pag nilapag ko tong nasa kaliwete kong may tali, ang tunog nito, ting! Parang bariyang nalaglag. Pag ito nilaglag ko, lumalagapak, walang tunog. Ibig sabihin, hindi po siya pwedeng mabuhay. Kita mo bumitak. Sinubukan ko to sa lumang tradisyon. Kasi wala naman akong yung pan-testing, yung para pambaril. Pero sinubukan ko siya sa apoy. Pinabagahan ko siya at nilagyan ko ng suka. Nawala yung kalansing nito. Pinabagahan ko ulit ng 2 beses hanggang 3. Nilubog ko siya sa tubig. Itong isa ay hindi nagbago ang tunog. Tunog pa rin ng parang nalaglag na pariya. Ito ang tunog kalansing. Pero pag marami na manood, ipapakita ko ulit sa inyo to. Hiuhulog ko tong 2 nito. Kung sino ang tutunog. Yung isa dilaw. Alam nyo po kung magkano halaga ito? Galing po to sa isa kong pasyente. 5,500. Butata. Ito, binigay rin to sa akin ng pasyente. Kaso, nalaman ko may buhay kaso napakahina, kaya binuhay ko ulit. Pero ako na po naglagay nito. Tapos ayan po yung baliktad niya. Pag pinitik ko po siya, malaglag ulit, sabay ko silang binagahan. Pero magtataka ka, bakit ito ay hindi nagbabago ang klema niya? Hindi rin nagbabago ang itsura niya. Sa pinakamatinding apoy, talagang bagambaga siya. Pag hinawakan mo siya ng plies, pwede mo na siyang balaktutin. Pero sinubukan ko ilagay sa suka na may Clorox. Pero sila, nawala ang power nito. Inulit ko ulit, pinabagahan ko, nilagay ko naman sa diesel. Mas lalong nawala ang kanyang lagatik at bumitak. Ito, hindi nagbago. Pero mukha siyang gold.
na pagkatanso niya. Ito, di mo maintindihan na dilaw na parang pula. Isipin niyo po yan, bakit po nawala ang kapangyarihan niya? Itutusin, peres lang po silang presyo. Alam niyo po kung kanina to galing, 5,500 po to. Parehas lang. Ito may bisa, napakahina lang, pero tumagal siya sa matinding apoy. Sinubukan ko saksaw siya sa suka, Clorox, diesel, langis. Pinabagahan ko, hindi nagbago ang tingting niya. Paririnig ko po sa inyo ha. Tunog, ito po ha. Lagapak, ito po lalaglag ko ha. O, di ba? Buwang tunog niya. Ibig sabihin, wala po siyang bisa. Hindi mo nalaman na walang bisa. Pero ang tunog niya po, kalansing. Etong tunog, wala. Pero isipin mo, hindi siya bumitak ganun katindi ang init. Kaya ginawa ko po siya ng paraan paano nagawa ng agimat. Habang naggagamot ako kanina, tapos pagkatapos ko maggamot, ayan na naman, gumagawa na naman po ako ng agimat. Sayang yung 5,000. Sinaunang mga medalyon to, pero nagtataka ako bakit bumitak. Sinubukan ko lang sa apoy na pinakamabagang-mabaga. Laban dito, peres lang sila. Meron pa akong susubukan ng isang tanso na galing din po to sa mga sikat na mga manggagamot. Titingnan ko talaga hanggang saan ang bisa nila. Pag mayroon swerte, mabubuhay ko yun. Paano ko sila tawagin at patirahin ulit? Payo ko lang sa inyo, maghanap kayo na sinaunang tanso. Yung mga Antigona. Ikita mo ito, makintab na parang gold. Pero kung baliktaran, Saint Benedict po yun. Heto, wala. Alam nyo tong araw at gabi, pampaswerte. 5,000, 5,500. Toklap po. Ibig sabihin, malapot talaga siyang bisa. Ito meron. Sa tunog pa lang at kalansing, iba na. Sa bigat, siguro naman, makikita nyo naman, kaparingot lang ito. Isa dito, mas malaki ito. Pagsamahin mo, natatakpan po siya. Diba? Hindi nyo na nakikita kaysa dito. Mas malaki ito. Pero bakit sa bibitak? At sa walang bitak? Kaya tatanggapin ko na lahat ng mga medalyon na binibigay sa akin ng iba kong pasyente. Na nasubukan ko siya sa suka, Clorox, diesel, langis, pakuluan, isa lang sa apoy na pinakatodo. Kuya, sa akin, Inang Lourdes, pinabuhay ko sa iyo eh. Kung mayroon sapat na ako na pera para pamasahe dyan eh. Ganun ba? Isipin mo ha, lagatik. Pero ito ginawa ko lang to kanina. Nainganyo lang ako sa kakaibang tanso to eh. Makinang siya na para may halong gold. Sa dami ko na nakikita dahil naggagawa ko ng sasakyan dati, naglalagari ako ng mga tubo ng mga preno, iba-ibang tanso. Pero ngayon lang ako nakakita ng tanso kumikinang at nagiging parang gold. At kahit anong init ko rito, at habang inaapoyan ko to kanina, at itinodo ko yung apoy, at talagang pinabagahan ko siya, parang may kuryenteng pumapasok sa katawan sa kaliwang kamay ko. Tapos dito, pinainitan ko to, sabay nilagay ko sa suka na may Clorox at pumutok at nilagay ko sa tubig. Tapos ito, sabi ko, tignan nga natin to. Peras naman halaga nito, 5,500. Try ko. Ito, ginawa ko lang to kanina. Sinubukan ko ulit pabagahin, ilublob sa tubig. Pagka putok, hindi pumutok. Inulit ko ulit, pinagpahinga ko lang, pinabagahan ko ulit, na kuryenteng kamay ko. Tapos naramdaman ko na may bisa siya, yung medalyon. Tapos nilagay ko siya sa suka. Pumutok-putok yung suka. Tapos pinabagahan ko ulit, nilagyan ko na naman siya ng diesel. Yung diesel, hindi pumapasok sa kanya.
sabay nilublog ko sa tubig. Hindi pumutok. Ibig sabihin, yung metal na ito ay pwedeng buhayin. Pwede siyang dasalin at mabubuhay siya. Nagtataka lang ako sa dami kong pinuputol na preno para ipagawa, ayusin ng mga tanso. Kakaiba talaga itong tanso nito. Makinang at gold siya. Pero salamat to sa mga pasyente kong binigay sa akin to. Napilit nilang binibigay sa akin na hindi naman daw sila gumaling dito. Sabi ko may bisa pero mahina. Ano pa sapat na binigay nila. Kaya ang ginawa ko, inayos ko kanina ang mga pinagagamot. Pero maraming salamat pala kanina, yung nagpagamot pala kanina isa po siyang accounting at saka po isang teacher. Pero nagtataka lang po talaga ako, galing po siya sa exorcist. Mismong pari po talaga, 3 daw. Makikita niyo naman sa video, in-interview po sila. At nakakausap daw at lumalabas. At 3 pa ang ginamit silang medium, pinagdasal at pinaghawak lang, panalangin lang. Pero kanina, hindi ko pa inilabas yung video ng babaeng yun, pati yung isa ng kapatid niya na kinukulam na na-promote siya. Okay lang yun kasi sanay na ako sa ganon. Pero yung kanina medium, nagtataka lang talaga ako. Galing na sila, pero salamat pa rin sa naggamot sa lahat, pati lang kala Father. Nagtataka lang ako, paano siya napaglaruan ng masamang espiritu at naging demon exorcist siya kasi tutusin, napakagaling na ng mga exorcism yun na ginawakan lang yun ng Panginoon Kristo, nanginig na sa takot at bigla siyang lumabas at ayaw niya nang bumalik. Pero nagtataka ako, bakit ganun ang mga tao? Bagay, pinakita na to sa akin sa panaginip ko na maglalabasan ng mga demonyo at kakagatin niya yung mga tao at ibang tao hindi naman kinakagat. Nangyayari na. Pero maswerte pa rin, ang galing pa rin ng Panginoon Kristo talaga. Hindi pinahirapan yung babae. Akala ko kasi magde-demon exorcist ako kanina Tuwan-tuwa na sana ako. Kasi galing sa 3 pari. Tinanong ko, talagang pari ba? Opo, pari po talaga, lehitimong pari. Talagang demon exorcism po. Galing po siya sa doktor, nasa psycho. Sabi po nila, totoo. At perfect naman po, in-interview at saka tines, kompleto naman po. Sinasaniban siya ng mga masasamang espiritu. Pero hindi ako na-enjoy sa laban ko kanina kasi wala pang 4 na minuto yata, o 4 minutes o 5 minutes, natapos na agad. Pero nagtataka lang ako, bakit kaya siya sinasaniban ng masamang espiritu? Wala naman siyang problema sa buhay niya. Pero importante, gumaling pa rin. At salamat din pala sa magsiservice ako sa Nueva Ecija sa Merkules. At yung darating na pasyente ko bukas galing Maynila na magpapasalamat din yun. Galing din yun sa mga ginamot na mga salamat din sa lahat na naggamot doon. At nagtulungan kami. Masayang masaya po ako dahil ipapatotoo niya kung anong ginawa sa kanya ng Pong Nazareno. Na sabi niya, marami na daw nagumamot sa kanya at nanalangin siya sa Panginoon Kristo na ngayon niya lang daw naramdaman ang kagalingan niya at nagpapasalamat ako, apelido Lim yun. Pero bukas i-upload ko rin yung video niya. Marami akong video ngayon, marami rin akong ginamot kahapon at saka kanina. Kaso hindi ko masyadong nailabas kasi naghahang yung cellphone ko sa daming video na hindi ko pa na-upload tuloy-tuloy. Kasi marami pa akong ginagawa, katulad ng langis, marami pa nagpapagawa sa akin. Kaya inaayos ko pa. Tapos siningit ko pang paggawa nitong medalyon. Nainganyo lang talaga ako sa utak ko Kasi nagtataka ako, maraming medalyon dyan sa taas na galing sa mga magagaling na manggagamot na instrumento ng Diyos na halagang 5,000, 6,000. Sinubukan kong palayabin sa apoy. Ang nakapasa, iisa lang. Iisa lang. Antigo talaga siya. Pag ito binato mo, lagapak ang tunog. Ito, pulido pa rin ang tunog niya. Makalansing pa rin. Pero makikita mo, Saint Benedict lang yan. Parang nga tabla ng camera. Ano kaya tumulta? Yan. Tas ang mahal na ina. Pero hindi naman kasi ako may magsuot ng medalyon Kaya ang maraming ako medalyon dyan Balang nga araw, baka dumating ang panahon at mag-ano ako sa mga medalyon.
Pero sinubukan ko ang visa nito kanina sa Exorcist eh. Pero tumalab agad. At maraming salamat po talaga sa lahat. Nagkwento lang tayo ng konti dahil papalipas lang ako ng oras kasi ang dami kasing ginamot kanina, kaya hinihintay ko lang makaligo ako para matanggal lahat yung sakit ng ginamot ng Panginoon Kristo. At maraming salamat po pala doon kanina sa nagbigay ng pasyente ko sa akin na taga Mabalacat, Pampanga. At araw-araw naman po daw siya nanonood sa akin. Salamat po sa inyo, Ate Sher, kasi binigay yung pasyente kanina. At awa naman ng Diyos, mahigit pang 20 na ako manggagamot na ipusan ang kanyang karamdaman. At salamat din sa tatlong father na sa demon exorcist, at nakatulong at napakalaking bagay po yun sa akin na natulungan. At yung kanina, baka i-upload ko na lang bukas yung kulam. Alin ba? Baka mauna po yung sa Maynila kasi yun ay magpapasalamat. I-upload ko na lang sila sabay-sabay. At nagpapasalamat po ko sa lahat ng mga nanonood sa akin at nag-subscribe. Maraming salamat po talaga. 2,700 po. Kailan lang yan? 2,400 lang. 2-3 lang. Ngayon sa wala pa isang buwan, maabot yata ng 300 o 400 nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa pag-share at maraming salamat po sa lahat ng pagtitiwala. Kaya nyo, pag mayroon po agad dito nagpagamot na kakaiba, exorcist, at saka yung mga sinasaniban talaga, ibig ko sabihin, pag marami pong ganong ginagamot, papakita po ng Panginoon Kristo kung gano'n niya tayo kamahal at paano palayasin ang mga masasamang espiritu sa loob ng katawan niya, sa loob ng katawan ng mga pasyente. At sana po, pag po kayo magsawa minsan sa panonood sa akin, kung minsan makulit lang ako at nagtatanong lang ako sa pasyente, yun po kasi ang taktik ako sa paggagamot eh. Yung magtanong kung bakit po sila nagkakaroon ng pinsala at sakit sa mga kanilang nararamdaman mga sakit, kasi gusto ko malaman at katotohanan lamang. Katulad po kanina, yung interview ko lang po, yun ay tapos ko ng gamutin ng Pong Nazareno. Ilalabas ko na lang po video yun kasi nagtataka lang po talaga ako. Pandalawang po na akong manggagamot at 3 pare. Ibig sabihin, merong bagay na hindi nakikita. Pero maraming salamat talaga sa Diyos dahil sa pinili niya ako, pinagkaloob niya ako ng kapangyarihan, at maraming salamat din po sa lahat. Yung mga nagtatanong pa pala sa akin sa Facebook page at galing naman po dito sa YouTube channel, ang pakiusap ko lang po, pag malaki na po ang tiyan, hindi na po talaga kayang gamutin sa online. Kasi napakahirap po gamutin ang malaking tiyan. Hindi po siya kakayanin ng online. Bakit po? Talagang mas taon na po o 2 taon na nakakain na po sila ng dasal na masama o pinakain po sila ng dasal. Kailangan po yun may luwa. Matatanggal lang po yun sa online. Pero babalik din po yun. Mas maganda, personal po kayong pumunta. Kung tagang kayo pupunta sa amin sa Pampanga, wala pong problema. Basta tawagan nyo lang ako na pupunta kayo sa Pampanga, malapit lang po kami sa SM. Pero yung sinasabi nyo pong tinatanong nyo lagi sa akin kung magkano ang bayad, wala po yun. Hindi po ako naniningil at hindi naman inutos ng aking ama yun. Pero may pasya din po ko yun. Kung sa loob lang po, yun lang po mapapaya ko sa inyo. Kasi yung dami niyo pong nagtatanong sa akin sa Facebook page, pati po sa YouTube channel ko na ganyan, tumatawag sa akin, nakikita niyo po ako. Sinasabi ko lang po sa inyo yung totoo. Nagagamot lang po ako para makatulong sa inyo, sa inyong karamdaman at magtulungan tayo. Pangalawa po, isuko niyo po ang inyong sarili sa Panginoon Kristo para mabilis po kayong gumaling. Kasi kung may tinatago kayong lihim, wala pong magaling na manggagamot. Sinasabi ko sa inyo yung totoo. At saka yung iba po nagpapagamot na ikinakahiya ang kagalingan na ibinibigay sa kanya ng Panginoon Kristo, babalik din po yung sakit nyo. Bahit alam nyo po, sasabihin ko sa inyo yung totoo. Kasi sa dami ko ng karanasan at marami na rin po ako nakitang paggagamot, at hindi ko nasasama dito si Tandang Ermitanyo. Yung napapanood ko po ngayon, minsan nanonood po ako ng mga paggagamot sa iba-ibang mga magagaling at yung mga technique po nila. Minsan sinasarado at hindi pinapakita at pinablog po ang kanilang mukha. Tapos minsan nagtatanong ako kung meron silang kuwang video, hindi daw ayaw nila magpakuha.
at ayaw nila pakita. Pero bumabalik po ang sakit nila. Bakit po? Nasabi ko yon. Kasi alam niyo po, ikinakahiya niyo ang aking ama na pinagaling niya kayo. Kasi nagpupunta na kayo sa doktor. Pag ang doktor ay may sakit talaga kayo, talagang makukuha niya po yun sa sakit na physical. Pero pagdating po sa spiritual, malaki po talagang advantage. Kailangan rin po ng medisina, kailangan din po ng spiritual. Spirit nga po yun eh. Pero pag kinakahiya niyo ang aking ama at yung mga ganun po, minsan nagtataka ko sa pasyente ko eh. Ayaw po nila magpakuha ng camera. Kaya minsan hindi pagtsatsagaan ko pa yung mag-edit, patakba ng mukha nila. Kaya minsan hindi ko na po ginagawa yun. Kung hindi po ako nakaka-upload ng video kasi gagaling sila. Tapos hindi naman nila ipapakita yung himalang binigay ng Diyos. Ano pang silbi? Kaya nga tayo may social media, sayang din naman. Paano kung may sakit pala yung taong ganun? Ganun din ang kanyang kapansanan at sakit na pinagbinigyan ng himala ng Diyos. Tapos ikinahiya niya, hindi niya shinare yung ginawa ng Panginoon Kristong himala para sa kanya. Pinangsarili niya lang. Di anong nangyayari? Bumabalik din yung sakit nila pagkalipas ng 1 taon. Bakit kamo? Ikinakahiya. Katulad niyan taga-Pasig niyan, nababalik bukas na inabot siya ng 2 lockdown. Hindi niya kinahiya kung ano man nangangati sa katawan niya. Kahit galing na siya sa mga sikat o katulad ko rin ng mga gagamot o sinasabi nila o sila. Marami na siya pinuntahan, marami siyang idol. Pero nanalangin siya sa aking ama, nabigyan siya ng nakakaalam sa totoo niyang sakit. Pero babalik siya bukas sa 2 buwan na lockdown. Ngayon lang ulit siya makakapasok sa Pampanga. Pero ang sabi niya sa akin, sa dami niya daw pinuntahan, meron man nagkatiting, pag ito naman po ang sinabi niyo, Apo, na hindi kakayanin ng isang gamutan, 2 po. Pero pinabalik niyo po ako ng 15 days kasi inabot po tayo ng lockdown. Pero simula sa 2 buwan po, na paggagamot nyo ng Pong Nazareno bilang instrumento niya, katiting na katiting lang po yung kati at hindi po katulad dati na walang oras, walang gabi, puro kahit hating gabi nangangati po ang aking katawan. Ipinakita ng aking ama kung gaano siya kamahal at ipinakita at hindi niya kinahiya kung anumang kati ang lumalabas sa katawan niya. Kasi alam niyo po, proud siya sa sarili niya na pinagaling siya ng Panginoon Kristo. Hindi ako nagpagaling sa kanya, kundi ang aking ama. Kaya nga sabi ko nga sa kanya paulit-ulit, ang Diyos ay makapangyarihan, mapagmahal. Huwag mo siyang ikahiya upang hindi kanya ikahiya. Huwag mo ikahiya ang kanyang himala na ginagawa upang bigyan kanya ng mabuting buhay at maayos at i-share mo to sa mga taong nangangailangan na katulad ng sakit. Ano sabi niya? Lahat po ng video nyo, sinishare ko po sa lahat ng mga kaibigan ko at mga kaibigan ko inutusan sila. Kaya pala nagulat ako, biglang nagdadami ang mga Facebook page ko, dumadami rin po yung YouTube channel ko. At ganun din po sa ibang bansa. Nagpapasalamat din po ako dyan. Dahil sinishare nila, may gusto po magpagamot, nakikita, nagpapasalamat ako. Unang-una sa Diyos pati sa inyo kasi lahat naman po ay ginagawa ko bilang instrumento niya na ipakita at ilabas ang lahat at kagalingan ng inyong karamdaman sa pag-ibig ng Diyos. Pero ang pakiusap ko lang po bilang instrumento ng Diyos, pinag-aaralan ko po maigi ang lahat ng paggagamot sa paghilot, sa pagtawa, sa pag-insenso, kung gaano katagal, kung kailan siya nagkaroon ng sakit, anong nangyayari sa kanya. May isang bagay po tayong bagay na mahirap gamutin, ang ating sarili. Bakit kamo? Sasabihin ko sa inyo. Dahil hindi kayo umaamin na kasalanan nyo sa aking ama. Kaya napakahirap para sa isang manggagamot na gamutin. Bakit umiinit ang stick o papel sa isang bagay kahit nilalagyan mo o dinadasalan mo ito upang ilagay sa pasyente at hindi niya kayang tiisin ang init o anumang sakit na lumalabas doon sa stick? Kung wala kang sapi kahit sa papel, bakit umiinit ng todo-todo at hindi mo makayanan? Kahit sa paa mo man ilagay. Wala nang daya. Bakit kamo? Dahil meron kang kasalanan na hindi mo inaamin o hindi ka na tumatawag sa aking ama manalangin kailanman. Kinakalimutan mo siya dahil malakas pang iyong katawan. Ngayon, mayroon ka ng masakit. Sino pa rin ang tatawagin mo? Diba ang Diyos pa rin? Pero hindi kayo matiis. Minsan, may hirap maggamot.
pag ang isang tao ay hindi umaamin ng kasalanan at hindi sumusuko sa Diyos. Pangalawa, ayaw niyang tanggapin ang buhay niya. Kaya doon siya inaatake ni Satanas. Pag sobrang init talaga, ibig sabihin yun, hindi na po yung kulam. Sobrang init po yun. Talagang para kang pinakukuluan sa isang tubig na kawa. Ibig sabihin nyo, mayroong masamang espiritong gusto ka na niyang kunin. Yun yung mga matitinding itim na usok. Hindi makikipag-usap yun sa nilalang ng isang tao o instrumento ng Diyos. Nananatili yun magiging masama at hindi yun makikipag-usap sa iyo kailanman. At handa siyang kunin ang nararapat para sa kanya. Dahil bakit? Ibinigay ng Satanas nito ang kagustuhan ng taong yun. Minsan pansinin nyo, sa lahat, marami naman pong nanonood sa ibang video. Isipin mo ang isang tao pag ginagamot mo, magre-react siya kung may sapi. Minsan, dala ng emosyonal, pero walang init, walang sakit, walang anumang lumalabas. Pero bakit mo nasasabi na may sapi at nawawala sila ng alaala? Dahil totoo namang kinukulam sila o sinasaniba sila masamang espiritu. Kaysa nag-iisip ka sa iyong kapwa na sinasaktan ka. Kasi pinangunahan mo ang Ama sa langit. Mas maganda ang Diyos ang magbibigay at magsasabi kung sinong nananakit sa kanyang anak. Dahil yun ay walang pagkakamali. Kasi minsan may mga pasyenteng iniisip nila na sila ay kinukulam ng sarili nilang kaibigan. O totoo nangyayari yun. Pero wag mo pag-isipan mo na ang iyong kaibigan. Aya mo ang aking Ama ang magpasya. Katulad po kanina ng pasyente, kaninang ibinigay din sa akin. Yung in-upload ko na in-interview ko silang lahat, pero tapos na po. Luwas na. Ni minsan hindi siya nag-isip sa kanyang nananakit sa kanya. Pero sinabihan siya ng isang manggagamot na mayroon nananakit sa kanya. Totoo naman yun. May nangungulam dahil yun ay lalabas ko bukas. Ngayon, sinasabihan siya may siya yung maggamot. Pero hindi siya pwede maggamot. Bakit ka mo? Dahil mahina kanya loob. Liban lang kung ito'y isasali ng isang manggagamot at iutusan siya sa pasyente. Kinukwento ko yun sa kanila kasi kung hindi ka niya matututunan at hindi mo to pinag-aralan, hindi mo to isinapuso, walang kwenta, sayang lang ang pinagod mo. Sinabi ko, napakahirap maggamot pero ayaw niya, wala naman akong magagawa dahil sabi ko naman, nasa sa kanyang pasya kung pinagkakalob to sa kanya. Pero hindi niya sukat akalain ang kanyang nananakit sa kanya ay isa niya kaibigan, pero hindi niya to pinag-isipan kailanman. Ibinibigay ng Ama ang nararapat kung sino man nananakit sa kanyang anak o nananakit sa mga anak niya. Kahit anak niya pa rin ang taong yun, nananakit sa kanyang anak. Para lang po malaman ang katotohanan. Minsan, pinag-aaralan ko ang galaw ng isang pasyente kung ito ay may sapi o sapi-sapian lang. Pwede po magsalita ang isang tao kung may sapi ang kanyang mga mata natin sa gitna. Kung hindi ito kukurap, kung hindi magaganon-ganon. Itong itim ay aangat sa area. Nandito lang yan. Hindi yan, parang tulog yan. Pero hindi siya tulog na nakapikit. Itong itim nito nakatutok yan sa taas. Yun po yung sinasaniban o may sumasanib sa kanya. At yung meron po kasi minsan, kaya hindi ako minsan nag-upload ng video kasi mahirap po minsan ipahiya o sabihin may kleng-kleng ang isang tao. O nagkikleng-kleng-kleng lang po sila. Isipin mo, kung ikaw ay manggagamot, malalaman mo katotohanan kaysa sa nanonood ka. Mapagpalang kapatid po, salamat po sa pangaral mo. Isa kang tunay na naway marami ka pong matulungan sa Panginoon. Paano po ba matutunang maggamot? Hindi po pinag-aaralan ng paggagamot. Kusa itong pinagkakalob ng Diyos. Mas masarap na ibinigay ng Diyos at masarap kung pinili ka ng isang manggagamot na siya ay mamamatay na at ipinagkalob niya na lahat ang kaalaman niya sa isang talaan kaysa nag-aral. Malaki ang advantage ng ipinagkaloob at ibinigay ng manggagamot kaysa nag-aral. Malaki, para kang grade 1 hanggang high school o college, yun po yun. Mapagpalang gabi po Kuya Andel. Salamat po sa panonood niyo po. Isipin nyo katulad yung ginamot kanina, bukas mapapakita ko po yun. Kaya ko lang po yung hindi ma-upload lahat kasi marami po nagpapagawa ng langis, marami po nagpapagawa ng mga
ng pangontra at marami pong ginagamot. Kaya inuna ko lang yung interview ko sa kanila. Isipin mo siya. Kung sasabihin mong baliw ang isang tao, masama po yun, di ba? No, tingnan niyo po ha. Yun ay accounting. Yung in-interview ko, yung teacher na dilaw kanina, na sinend ko lang po. Yung kapatid niya accounting. Isipin mo po yung teacher na dilaw na kasuot. Wala siyang alam ang mismong kaibigan niya ang nagpapatrabaho sa kanya. Kailanman hindi niya to pinag-isipan. Kaysa nag-iisip siya sa ibang tao na nakaaway niya. Kaya nga sinabi ko, wag mong isipin ang iyong kaaway. Hayaan mo ang aking ama ang magpasya. Kasi galing ka na sa ibang manggagamot, iba-iba ang taktika. Hayaan mong ipagkaloob ng Panginoon Kristo kung sino man ang nananakit sa kanyang anak. At walang VIP sa Panginoon. O, hindi nagulat siya, di ba? Kaya siya tulala, kausap ko. Ngayon, yung isa niyang kapatid, ay galing yun sa paring tatlo, exorcismo. In-interview siya sa psycho, pumasa naman siya at wala naman sakit sa katamaan. Talagang may naglalaro sa kanya mga mangkukulam at nasabayan pa ng masamang espiritu. Sinabi ko sa kanya, manalig ka lang sa aking ama, magtiwala ka. Yung pupunta daw siya sa aming bahay, mabigat daw ang katawan niya at parang ayaw niya pumasok. Yung nakita ko siya ng aking mga mata, hindi na siya makatiti ng diretso sa akin. Hinawakan lang siya ng ulo ng kanang kamay ng Panginoon Kristo. Bigla siyang nanginig sa takot at lumaya sa masamang espiritu. Doon mo malalaman dahil ang kanyang balahibo ay nag-aangatan. Isipin niyo po kung kayo ay manggagamot, simple lang ito. Meron akong video rin ilalabas kaso hindi ko pa ito mailabas kasi sa dami ko po talagang pasyente na hindi ko malaman kung sino uunahin kong ilabas kasi pero magaganda para ipakita po sa inyo ito. Kasi nag-subscribe kayo sa akin, pinangkilik nyo pong mahilig ko magtanong sa mga pasyente ko kaya nagpapasalamat ako. Gusto ko kayong bigyan ng magandang pakikipaglaban, kumbante sa mga espiritual na hindi pawang pagsisinungaling at pawang katotohanan lang ang nilalaman at pag-ibig ng Diyos. Kaysa sa naghahaka-haka tayo na kinukulam ka na hindi naman ang totoo. At hindi rin po ako minsan nag-upload ng video kung minsan hindi na po kumukuha, kung hindi na po ito papakuha. Isipin nyo, ang itong matang ito ay aangat. Magsasalita yan. Pero kakayanin mo ba yung mata mo nakapirmis, nakatirik yan ng matagal na 15 minutes, 10 minutes, 7 minutes? Hindi mo kakayanin yan nakatirik itong itim niya doon sa taas. Doon malalaman ang pasyente mo na wala siya sa ulirat niya. No. Kaysa po, tapos pwede pong dumilat kung may sanib po, exorcist po, kaya isang kulam ang isang tao. Kung ang kanyang mga mata ay magugulat ka, ay wala pong puti, puro itim. Doon mo po mapapansin yun. Tapos, ang kanyang mga balahibo ay nagtatayuan sa normal na balahibong tao. Dahil naiirita siya sa katawan mo dahil yun ay katawan ng Diyos at binabasbasan bilang ka-instrumento. Katulad yun din po kung ihahaba lang yung video nyo, pero wala pong cut yung kanina in-upload ko. In-interview ko na po sila lahat. Pero tapos na po kami magamot. Isipin nyo po yun, maigi. Ang paggagamot. Paano sila masasaniban ng masamang espiritu at magagawa ng kwento? Malalaman mo po yun kung talagang bubusisiin mo. Kasi meron isang araw dito nagpagamot. Hindi ako mahilig mag-judge sa isang tao kasi wala na nga ako pinag-aralan, mag-judge pa ako. Sasabsaban na. Isipin mo ang isang tao ba ay magbabasa ng isang papel para sabihin mo na may sanib siya? O ako, sasaniban ako. Sasaniban ako ng nilalang, ng kahit ano. Hahawak ako ng papel. At sasabihin ko sa inyong lahat ng nanonood na 700 at 500 nag-like sa akin. Kuya, hello po kaya din. Hello din. Isipin nyo babasahin ko po ito. Halimbawa ko po yung sinasaniban. Kasi sinasabi ko lang kaya, gusto ko ipakita sa inyo ang magandang pag-upload sa paggagamot para makakuha po kayo ng magandang panunod at maka-attendan nyo yung totoong ginagamot ng Panginoon Kristo. Isipin mo ako sasaniban ako. Katulad yan, kahapon. Sasaniban ako. Tapos sasabihin ko sa iyo, ako ang mahal na santo ninyo. Babasahin mo pa yan. Pero yung mata mo nagbabasa.
Kung ikaw ay Diyos, Ama sa langit, at pumapasok sa iyo, bakit kailangan mo pa ng papel? Isipin mo yung kahit hindi ka naman nakapag-aral, kahit ako engot at tanga-tanga at hindi nakapag-aral, common sense na lang po. Kung ikaw ang Diyos, kailan ba ay nagbasa ba ang Ama sa langit ng papel para ibasa sa iyo? Pwede niya sabihin, anak, kayong mga anak ko, manalig kayo at manampalataya sa akin o sa Ama sa langit. Lahat ng sasabihin ng aking Ama ng Panginoon natin ay hindi na po niya yun iniisip dahil yun ay nakalagay na po sa kanyang puso. At sasabihin sa iyo, hindi niya na po kailangan magbasa. Dahil sino ba ang Diyos? Siya ang dakila at makapangyarihan sa lahat. Siya ang naggawa ng salita ng Bible. At siya rin ang nag-utos at nagpalagay nito. Bakit niya pa ibabasahin ito? Lahat naman yun ay kabisado ng utak niya. At naggaling sa kanya yun. Kaya minsan gusto kong tumawa, kaya hindi ako naglalabas minsan ng video ko sa ganyang pasyente ko. Kung alam nyo lang talaga pag natuto kayo maggamot, doon nyo malalaman na may isang tao na totoong sinasaniban ng masamang espiritu na mapangling lang. Meron naman talagang wala naman sanib at nagsasanib-saniban lang. Doon nyo po yung mararamdaman. Kaya pag natuto kayo sa paggagamot at mayroon kayong presensya ng Diyos, hindi kayo mauto. Tandaan nyo po ha, marami po yan. Isipin nyo. Katulad yung taga Bulacan, galing dito kahapon. Hindi, yun nga sana i-upload ko, may dumating na naman pasyente. Kaya ko na na-upload lang yon yung pag-interview. Isipin mo siya, tinatanong ko sa kung bakit, tama po yan din. Tatanungin nyo po yung isa kong pasyente, yung upload ko, baka ma-upload ko na po yung bukas. Ang tanong ko sa kanya, anong nangyayari sa iyo ate? Nagpa-check up na po ako, 2 taon na po ako sa paggagamot sa ospital, wala po makita. Bakit po ka nagkakaganyan at masakit yung lalamunan? Ano po pwedeng nangyayari sa lalamunan mo para pong may nakabukol sa kanya? Totoo naman. Ano sabi ng doktor? Lamig lang daw. Pinahilot ko na po, pati likuran ko, wala po effect. Sige, titingnan natin ang palad mo. Pero tumingin ka sa aking mga mata. Sige, meron po nakasalib sa inyo pero hindi ko malaman kung anong nilalang ito. Titingnan po natin sa spirit ball. Ngayon, kung sabihin kong demonyo nakasanib, di unahan ko ang aking Ama. Minsan, kahit alam ko na ngayon nakikita ko sa loob ng katawan niya, pero nagtatanong pa rin ako sa aking Ama, Ama, totoo po bang nakikita ng aking mata na pinakita nyo? Gusto ko pong malaman ang katotohanan kung siya po yun. Katulad po yung taga Bulacan. Alam niyo po ba yung ngayon ko lang po nakita yung nilalang yung sa loob ng katawan niya, pero nag-iisip ako, nung klase po yun. Kaya alam mo, ginamitan ko siya ng taktika sa pagdarasal na medyo mataas. Hindi ko rin masabi kung chokoy siya, laman isda siya, basta nakita ko lang, kalahati ng katawan, puro tinik. Pero kakaiba mukha niya. Nagkakagusto sa kanya ang masamang engkanto ng ng ilog. Hati tubig tabang, tubig dagat. Doon sila nakatira. Pero bakit nawala yung buko niya rito at nawala sumuka siya ng plema niya at nawala lahat ng sakit niya. Kulang lang, ginano ko na nga yung lalamunan niya. Sinugatan ko at dinurog-durog ko na nga. Dapat makikita mo na may gasgas ang kanyang lalamunan. Tinanong ko, bakit hindi mo ba napansin? Hindi mo ba alam? Kahit tanong niya sa asawa mo, kinutkot na kita rito ng kuko ko, napakahaba ng kuko ko. Nigalos niwala ka. Kasi, doon mo malalaman ng papatotom na talagang nakasanib sa kanya. At wala siyang ibang ginagawa. Sa iyo mga mata at sa pakikiramdam niya sa iyo at pumapalag. Kasi kung sasabihin mo sa kanya agad na pangungunahan mo, kaya nga sinasabi ko sa inyo totoo, maging handa po kayo lagi magtumawag sa Diyos at manalangin. Wala namang problema matuto sa paggagamot. Mas maganda nga marami magkakaibigan. Pero hayaan mo ang Ama magsabi sa iyo. Hayaan mo ang Diyos Ama sa langit na magsabi sa iyo. Huwag mo siyang pangunahan. Kahit nga ako nakikita ko na yung kalaban ko, naninigrado pa ako. Dahil mapangling lang ang kalaban natin. Isipin nyo. No, katulad nito, kasi kanina, isipin mo ito dilaw. Laban sa parang ginto na tanso. Alam niyo to kung kanino to galing, di ba? Pinakita ko na to sa inyo dati. Ito, pero ako na naglagay nito. Alam niyo naman to, 5,500 to, di ba? Bawat isa. Pag nilaglag ko to, ang tunog nito parang
lata. Ito parang barya. Paano ko nasabi na walang bisa ito? Ito may bisa mahina, pero hindi ganun kalakas. Kulang ang dasal. Ito talaga walang bisa, kaya sinabi ko. Ilaglag ko to, tutunog to, parang pera. Ilaglag ko to, ang tunog nito lagapak. Bakit nabita? Para nalaman ko may bisa, kasi sinaunang tanso to. Madali lang to matinik. Hindi ko to sinasadya habang nagagamot ako, na-inganyo kasi ako. Wala naman akong baril, parang barilin ito. Kaya ginawa ko, kung talagang may bisa to, dahil mahal naman ang bayad, dahil binigay na sa akin to, sa akin na lang daw. Pinabagahan ko ng 3 beses sa kalan. Nilublog ko sa tubig. Una, hindi pumutok. Pinabagahan ko ulit ng mas mabaga pa, ng medyo matagal. Nilagay ko sa suka, pumutok. Ito. Inulit ko at pinabagahan ko ulit, nilagay ko sa langis. Ay sa diesel. Hindi pumutok at hindi nagbago ito. Ito, pumutok. Ibig sabihin, at nawala yung tunog na kalansing. Ibig sabihin, bumabaga ito at iniipit ko ng plies, hindi nagbibensya. Ibig sabihin, may bisa ito. Kung babalik ta rin mo, Saint Benedict lang yan. Pero pinagpalit ko lang yung mahal na ina. Pero kakaiba siya, parang gold, di ba? Na tanso. Ito, tansong dilaw. Lahat ng, tatanggapin ko na lahat ng iba kong pasyente na pumupunta rito, yung iniiwan nilang medalyon. Ito, mabubuhay ko to. May buhay na ito. Nasubukan ko na to kanina sa exorcist. Yung pasyente ko. Tumalab siya. Di ba? Ito wala. Sira. Bumitak. Sayang yung 5,500. 5,500. Pero, nakakuha ako sa iba. Kuya, ano po pa ang simula ng nag-open ng third eye mo? Nag-open ang third eye ko, nagsimula. Mega shoutout sa iyo, DJ TV. At magandang gabi din sa iyo, Lee. At kay Kuya Aaron, mega shoutout sa iyo. At kay Lee. Nagsimula ang third eye ko, yung panahon na naalala ko, nagsimula ang third eye ko, na naginip ako na may anghel sa harapan ko. Yun ay si Angelito, at saka si Rafael, at saka si Andiel. Tapos, pinadaan niya ako sa panaginip nung pumasok ako sa tahanan ng Diyos, sa simbahan ng Bitondo. Ngayon, natural, araw-araw naman ako dumadaan doon, pero hindi ako pumapasok, natingin lang ako. May nakita kong babae na first time ko makita, ito'y sa tao ay maganda. Mabibighani ka. Pero sa mga mata ko ay kakaiba. Para siyang nabuong uod at mga, parang mga nakakadiri ang katawan niya. Alam niya siguro nakikita ko siya kasi tinitigan ko siya. Ewan ko sa ibang tao, baka tingin yan, ngayon lang ako nakakita ng ganung babae. Pero nagtataka lang ko, totoo ba yung nakikita ko sa tao? Katang-isip lang to. Hindi ko siya pinansin. Naglakad lang ako. Tapos, pumasok ako sa tahanan ng Diyos. Doon nagsimula yung third eye ko doon sa babaeng demonyo. Pumasok ako doon sa simbahan. Nakita ko yung pare, may sungay na maliliit. Tapos nakita ko yung nagsisimba, ay may mga sungay, yung iba wala. Pero, natatakot ako kasi yung pare nagsasalita sa mga tao na may sungay at maitim. Sabi ko sa Panginoon Kristo, pinadigdaan niyo ako sa panaginip. Bakit ganito? Ano ba nangyayari sa akin? Yung nanalangin ako sa Panginoon Kristo, doon ko na nakita na totoong pare na yung nagdarasal at nangangaral sa tao. Yung lumabas ulit ako ng simbahan at napakain ako ng katawan ng Diyos, nag-drive na ako ng jeep ko. Nagkaroon ako ng mga pasaherong may mga demonyo, yung may mga sungay, yung mga lalaki, babae, yung iba hindi naman. Tapos, sinabi ko sa operator ko, masakit lang ulo ko at di na ako lalabas. Dahil nakaramdam ako ng takot. Doon nagsimula ang third eye ko sa panaginip sa mga anghel ng Diyos. Binuksan nila. Sinubukan nila ang pananalig ko at kung gaano ako naniniwala sa Diyos. Doon yung nagsimula. Tapos kung ano-anong naririnig ng tenga ko na hindi kayang ipaliwanag na siyensya. Na meron ako naninig na parang maliliit na nagsasalita, at yung huni ng ibon, parang napakalakas sa tenga ko. Yung paggaspas ng hangin sa puno, parang kakaiba.
Una, natatakot ako. Tapos kung ano nung nakikita ng mga mata ko, mga maligno. Yung nasanay na ako, hindi na sila nagpakita sa akin. Bihira na lang. Kahit yung patay, ayaw na makita ng mga mata ko. Pero minsan, pag gusto ko silang makita, pilitan, talaga makikita ko sila. Pero minsan, sanay na ako, wala na sa akin. Doon ako nagsimula sa third eye ko, DJTV. Yun, nasagot ko na po yung tanong nyo, ha? Kaya sinasabi ko lang sa inyo, hirap pala ng may third eye, no? Yung ka talaga ng nakakatakot. Kaya nga, sabi ko sa inyo, mahirap may third eye. Mas masarap ang kapangyarihan na malakas ng pakiramdam at malakas na sense at malakas na energy na sasagat mo para kang magnet kaysa sa may third eye. Kung ako nga, gusto ko, wala akong third eye. Bakit ka mo? Minsan magugulat ka. Kahit sanay ka na makakita, magugulat ka talaga. Paano kung ikaw lang ay mag-isa sa tricycle, nagdadrive ka ng motor mo, may sidecar, makikita mo sa daanan mo, may nakaharang. Siyempre, masasyak ka, mabibigla ka. Kahit nakikita mo sila, alam nilang nakikita mo, para ka pang iilag. Siyempre, tao yung iilagan mo. Alam niya na nakikita mo siya. Kaysa hindi mo siya nakikita, mas maganda pa. Nararamdaman mo, alam mo kung gaano siya kalayo. Kaysa nakikita mo, masasyak ka. Paano kung pumunta ka sa sementeryo, dumalaw ka sa iyong pamilya, tapos ikaw na lang mag-isa doon, naiwanan ka, doon marami pa naman mga patay pumupunta sa mga pamilya, makita mo, siyempre kakabahan ka, no? Dahil ngayon mo lang makikita yung mga ganung tao, pero hindi mo makikita kanilang mukha. Yung mga kasuotan nila, makikita mo. O di ba masyasyak ka? Kaya nga sabi ko sa inyo, mamaya mapunta ka sa Maria Makiling o sa mga bundok, makakita ka ng kakaiba, ay paktay ka. Sigurado magkakaroon ka ng phobia. Kaya mahirap magkaroon ng third eye. Akala nila masarap magkaroon ng third eye. Hindi po mahirap. Hindi po yun madali. Yun lang po yun, napakahirap. Akala nyo masarap magkaroon ng third eye, mahirap po yun. Yun lang po. Pasensya na po kayo. Nakipagkwentuhan lang po ako ng konti sa inyo. Ha? Pinakita ko lang yung ginawa ko kanina. Ay visa po siya. Hindi po nakakapanghinayang yung 5,500. Nabigyan ko po siya ng buhay. Nagpapasalamat po ako dyan. Kesa dito. Kaya lahat po yung tatanggapin ko na. Kung mabuhay ko, diswerte. Pag hindi, wala po talagang visa. Tsaka medyo bumigat po siya kaysa sa dati. Para kakaiba po talaga siya. O baka sabihin nyo naman, gumagalaw to pag ginagano nyo, ha. Huwag mo kayo maniniwala dyan, ha. Yung gagalaw yan dyan, ha. Kung may visa, gagalaw po talaga yan. Yan. Yan, masaya lang po ako. Kasi bukas maganda po yung i-upload ko sa inyo. Hindi ko malaman kung unahin ko yung taga Bulacan o yung kanina kapon. Pero i-upload ko na po yung taga Bulacan. Mas maganda po yon. First time nyo po maririnig sa YouTube ko dito yon na alanganin po siyang chokoy. Sabihin na natin chokoy siya na tao, nagkagusto siya sa nilalang ng tao. At binigyan niya ng sakit dito, makikita niyo po malaki yung dito niya. Pero bigla po lumit at nawala po yung sakit niya. 2 years niya na po sakit yun. At masaya po ako sa isang gamutan lang ng pong Nazareno yung magaling na po siya. Tapos i-upload ko na lang po yung huli. At maraming salamat din po sa pupunta rito bukas sa amin na ginamot ng pong Nazareno. At magpapasalamat siya at hindi ko rin po alam at ano pong nangyari sa kanyang himala. Galing na rin po yun sa mga kapwa ko magagamot na sikat at masayang-masaya po ako. Idol niya po kaming lahat. Kaya din po yung mga gamot na nauna sa akin. Masaya po ako. At maraming salamat po sa inyo at pagpalain nawa tayo ng Panginoong Kristo. Marami po sana akong sasabihin sa inyo kaso marami po talaga akong gagawin sa inyo at marami po talaga akong ikukwento sa inyo tungkol sa paggagamot itong nakaraan araw at yung mga nakausap ko. At nagpapasalamat ako sa inyo. Maraming salamat po talaga sa nagsuporta. Mega shoutout po siya sa taga Tarlac, Nueva Ecija. Baka susunod na araw nasa Nueva Ecija ako. Yan. Baka na susunod na araw. Kasi merong gustong magpagamot sa akin at mag-insenso po ako doon. Ganun po. Baka susunod na araw din po sa Biyernes o Sabado, nasa Pangasinan naman po ako sa may Manawag. Meron po magsusundo sa akin. Maraming salamat.
dahil makakadalaw ako sa mahal na ina. Maraming salamat po sa Amerika, Saudi, sa Japan, sa lahat po nag-subscribe sa akin, Maynila, Pasay, Batangas. Maraming salamat po. Mega shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po. 2,700 na po ang lahat nag-subscribe sa akin at napakaraming salamat po at nagulat po talaga ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito lang muna yung makwentuhan natin konti. Putulin ko muna ha. Kasi maghapon ako naggamot. At meron akong bidyong magandang ilalabas at meron din akong bidyong hindi binidyohan na. At maraming salamat at bukas meron na naman ulit akong pasyente. Maraming salamat unang-una sa Diyos dahil marami nagpapagamot. At masaya po ako dahil lubos akong natutuwa at nagagalak dahil maraming nagpapagamot at marami rin pong gumagaling at marami rin po silang ibinabalik ng Diyos at sinishare nila po yung kagalingan na pinagkaloob sa kanilang Panginoon Kristo. Mabuhay po kayong lahat. Sa lahat po nag-subscribe sa akin at pinagaling ng Pong Nazareno, mabuhay po kayong lahat at sa inyong pamilya. At malayo po kayong lahat sa panganib. At ganoon din po sa lahat nag-subscribe sa akin at nanonood sa akin. Maraming salamat po sa inyo at ganoon din sa inyong pamilya. At pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo sa pangalan ni Jesus. Amen. At maraming salamat po. Pasensya na po kayo ha. Kung konti lang po natin ha, kwentuhan. God bless po sa inyong lahat. Thank you ha. Thank you.